Huwag niyo ugayin to sa sasakyan, naalog yung cellphone. Ilang viewers mo, Romel? Sisingit tayo. 1K views. 5K yun, ano yun? Ilan? 5K. Saan? Sana. Pagka-game dyan. Taas ang uso ko. Nah, yun ang laman. Yung bidlat. So, ganda siguro ng view na rin sa Talisay. Yun! Diyos ko po. Kung balita sa Laurel, Bulkan ng Taal, nagbuga ng makakapal na usok. Parang amoy ng hangin. Amoy umutot lang din sa mga aray. 5K nga, 5.6K. Second ka. Akin ito, akin. Hindi ako nagpo-program. Akin ito, akin. Oh, nakakabit na. Huwag na pawala ka sa gila. Dali na ba rin dyan? Kaya yan siguro kumikidlat gawa ng mga sulpur na umakit sa langit. Po. Yan. Dito. Normal. Oo, madilim dito. Ang balita hoy ano, ninang mapiing alert level 3 daw dun sa malalapit. Ay pinalikas daw ang mga taga roon. Marami nang lumikas. Usok na ulit. Magandang hapon po. Sige lang. Tayo sa Tanawan, Batangas. Yan, nakikita nyo po ay usok yan galing sa Taal Volcano. Ang dilim na. Grabe. Yan. Tignan nyo ang kaibahan.
Nung walang usok, tsaka sa may usok. Agoncillo, Batangas. Yan po ang makulot. Ito yung bunga ng bulkan. Medyo mag-bird ah. At hindi, ayaw ko pang maniniwala. Medyo malayo tayo, medyo malayo sa Balkan Taal eh. Okay, so sa mga nagsanghiyang sa Mendez, mga ito yung sinasabi nyong magkakaroon ng pag-alburuto ang Balkan Taal. Kasi I heard na kasama sa sanghiyang nila yung magkakaroon ng hindi naman actually pagsabog ko sinabi, pero mag-aalburuto ang Balkan Taal. Parang ganun ang dating. So a part of their sanghiyang is nangyayari na ngayon. Okay, makapal pa rin ang Balkan Taal, which is ano nga po ay puro steam ang nilalabas. So hindi pa raw talaga yun ang mismong pagsabog, steam lang ang nilalabas ng Balkan Taal. So let's hope na hanggang dyan lang, so hanggang steam na lang siya. Ayan, tumitig na po yung doon sa loob. Wow! So, dahil lumampas na yung ulan, Sinahura yan, sinahura. Saan? Si Jojo yan, inihip pa ni Jojo. Nag-uuling daw. Hawid yan. Hawid yan. Lalo. Nang lakalalo, oh. Ayan! May kitlap. Puti na naman kanina, itim. Mamaya laba pa. Itim puti. So, maglalagay na akong kumot. Lalagay na pwede tayo. okay. Yes po, yun po yung main crater ng Balkan Taal, Miss Willie Mercy Raguro. Mula sa crater ng Taal Volcano. Tapos sa left naman ay ang pagbuhos ng ulan. So kanina yung ulan nasa right side niya. Yan na siya.
So almost an hour ago, nakita namin yung almost an hour ago, nakita namin yung paglabas ng steam niyan. Pero talagang kaunting-kaunti lang, kaya akala namin ulap lang. Pero yan na siya ngayon. Napakakapal na steam. I want you guys to share this video, this live video, para naman maging aware yung iba nating mga kapwa Pilipino. Sir, sa kanalakad ka sa pinakapayukan. Oo. Kasi, brother, wala na yan sa pag yan. Kapit ka na lang yan sa ano. Pag-lang daw yan, pag-lang. Pag ba yan, sir? Lintik na pag yan. Makikita yan, sir. Kayo? Binabalita na siya ng CNN ngayon eh. CNN? Pinabalitan ng CNN? Opo. Pero sa film po, Oh, tamo. Tamo. Continue, ano siya oh. Lalaki na ng buga. daming mga nagtatakbuhan mga bangka eh. Simula yan, kaya baka-wait na daw. Nagbabap pa. Parang yelo. Pagay punta diyan, katakap. Magandang... Yun! Kitang-kita. Ano kidlat? Mga tao lang kalaman yung subay. Ngayon na oh. Walang kalaman sa luwag. Traffic pa rin. Okay lang yan, para kasi pag nalaman nila yan eh. Oh. Kagulo. Ito na yata yung the big one. Joke lang. Nakanood po. Selfie sila oh. Ano, my day. Ako yung mag-Friday. Tingnan mo naman, oh. Dilim na hanggang langit na, oh. Abot na ang usok hanggang langit. Parang inihigot niya oh. Inihigot ba? Kanina po lumindol. Medyo malakas-lakas na lindol. Tapos, ayan na nangyari sa Taal Volcano. Grabe na grabe ang Taal Volcano. Ang ano na ng usok, oh. Grabe. Interviewin po natin ang isa sa mga taga dito sa kanila. Kilabutan kaya. Kasabog ng bulkan, shoutout pa na sa isip mo. Marami nang lumikas, marami na. Lahat ng malalapit sa area. Wala pa naman na itatala.
Nakaulo cardio. Naka. Walang ligas-ligas. Nasa trabaho ako. Shoutout po sa 800 plus viewers. Yan na naman. Tangin ng Christian Mutyato. Ano eh? Tubig Kilaya re, brother. Engineer. Taal Batangas. Full boat. Tari na ang inihintay mo. Umusok lang, umusok lang. Okay, so alert level 3 pa rin. Reggae festival yan. Okay, so request lang guys, favor naman, keep on sharing this video para maging aware ng mga kapwa Pilipino natin na sa nangyayari sa Bulkan Taal, especially sa mga relatives natin na nasa ibang bansa, para malaman na may ganitong nangyayari ngayon dito sa Bulkan Taal. Yung yan. Yan, request nyo. Nakidlat pa. Pansin, yay!
VPN user po. VPN user. Bargain na naman ang tilapia at saka ang bangus. Ayan na, rescue. Magpapalipad na ng drone. Wow. Ayan na ang drone. Susugod na ang drone. Masarap doon manood sa drone. Patay. May checkpoint. Mandadora nga. Toto mo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Inaabot po ng po sa pamahalaan ng bayan ng San Nicolas na kung maaari po tayo ay maghanda at magpiligas na kung maaari naman po ay isang paulaan ang matira sa ating mga bahay-bahay. Unahin po natin ang mga kababaihan, matatanda at mga bata na may alis sa ating mga bahay. Ito po yung pinagbibigay alam ng pamunuan ng bayan ng San Nicolas at sa alam po na tayo ay apektado sa nakikita natin pagtabog ng sumasaan. Muli, mag-iusap po ang pamunuan ng bayan ng San Nicolas na po ay maghanda ngayong araw na sandaan. Taal. Ay na, kung nalay na dito kayo. Saan ka na nagyan? Pwede. Marami na lumigas. Nagbalikas agad ang local government. Nagligawan pa. Buga ulit. Hindi na nga siya makita. Kumikidlat po pero hindi na masyadong kita. Parang lumakas yung usok kumpara kanina. Hindi ha, mas malakas kanina. Mas malakas ka ganito ang pagpapakita. Malaki yung buha nga eh. Oo, puting-puti. Ngayon.
lang ni Suplano ko. Oh. Live po tayo, live. Wala pa namang sinasabi. Mga tanga mga yan eh. Four. Yun po mga taga-Talisay, Batangas. Ingat din po tayo dyan. Mga karatig. Yung mga katabi naming barangay, Banyadero, Wawa, Talisay, ano pa ba? Mag-ingat po tayong lahat. Ayan, Diyos ko, ang kitlat. I'm from Gonzales, Carao City, Batangas. Oy, Boss Duday. Kursi kibulo yan tawag eh. Kaya pala tumawag ang dami. Wala pa. Nakain mo, may wong-wong yun. Nakatap na pa rin ang like. Ayun na ako sa kaldo ko. Magiging patay ka. Na-chicks pala yung nakako na yun. Yung dahil nakasatay. Kaya sila po. Nakamoy pulbura. Ano nga. Yan na. Nakamoy na po. Takit. Mga pulbura. Amoy lawa. Tingin mo. Amoy tubig. Pulbura na. Oo nga. Pulburon. Grabe ang usok. Bundok. Malayo pa naman, malayo naman kami dito mismo. Siguro abutin man mga aspol lang, parang sa Pinatubo. Pero hindi naman basta ano to. Ewan lang din natin, may awayan Diyos, di naman siguro. Salamat Kuya Chit. Nilive ko lang para sa mga kakilala at kaibigan na nasa abroad na may mga kamag-anak doon para ma-update din lang sila.
Ano yan? Max BG yan. para mausok. Thank you, tol. Thank you, Eric. Para po sa mga Salamat pare, parang Eson. Wala sa TV yata, di pa nakabalita eh. Ang mga tao dito sa amin, naglikasan na. Ay, ito mo, asbuk na. Hindi lang kayong mag-comment. Di naman, Jerwin, di naman. Ayos lang kami dito. Ayos lang kami dito, huwag kayo mag-alala. Mahina naman para isa ng ano eh. Ang agusilyo sa Nicolas Carisay. Ay kaya kumuha ng Ano ba, sa atin ba yun? Oo, wangwanga ini, mambilin at saka ni... Ay, bakit nabibigay yun? Hindi, pinalilikas yung alam niya. Abo. Oo nga, pero hindi mo lalapit. Bakit hindi ko kita? Nakataas ang kamay na si ano? Ano eh? Bo? Eh kasi dala na yun ng uso. Abo. Pag umulan doon baka dala, baka nga. Nakita pa rin dito sa kanyang mga katarbaho. Ayun o. Langit, yan ang ali, usok o. Yung kunang usok. Amoy asopre na. Kala mo nga may ano, may hangin. Ay, food lang. Ano na yan? Gawa nga daw ng asupre. Kumukulog na. Salamat tol, Frederick. Salamat. Malabo pa yan.
Ayan, so umuulan na po rin dito. Kanina yun wala na. Yes. Matignan na yun, napatak sa makaputik din. Sa kanina na, alam mo ito. Bukod tayo, mas malapit yung taas pala yun. Mas malapit yung pala. Apo, nung umalis kami, di wala na. Peg na. Apo na, andyan na ulit. Oo nga, lumindol nga. Lumindol kasi sa ilalim. Masama kasi nung magsisimula sa ilalim. Lumundol na po kanina. Ramdam na din po. Parang ako. Pati nga ako. Narinig niyo po ba yun? Mga utol, marami kaming kamag-anak na nasa abroad din. Para update lang din sa kanila. Para di rin masyado mag-alala, at least updated sila. Salamat tol Jack Jack. Hindi naman ate lot-lot, hindi naman. Malayo no. Delicates. Wala na. Ayun po, para po. Kahit kaninang umaga si Gary po ay nagyayayang manligo daw sa lawa. Which is? Si Gary ay nagyayaya kanina maligo. Kaming dalawa. Oo, kayong dalawa. Si Ira po. Si Gary. Naliligo tayong dagat pero Maliligo. tuloy yan ah. Oh, diga. Saka si Raida Malabanan. Add nyo daw. Abo? Add naman daw. Kala ko naka-live sa ti Janet. Muli po, ano-ano ang mga lugar na naroon? Malapit kay Laurel. Laurel, Batangas. San Nicolas. Ano pa? Ano pang lugar na nandoon? Malaking Pulo. Agoncillo. So yun pong mga taong naroon ay pinilit pong makapunta at makailikas yung mga alaga nilang hayop, pero hindi na raw po pinayagan na pumasok pa. Kasi medyo malala na rin po ang usok doon. Sa ano daw? Killing. Hindi sa Talisay. Lapay. Lapit to. Kita-kita nga pala kay natin eh. Aray ko. Ina mo to. Picture. Kaya nga tol, marami na ipon tubig. Walang pakulo. Yun o, sumabog na naman o. Kapal na naman ang usok.
Ito pala na usok. Di pa alam Kuya Chito, di pa alam dahil ang kagandahan lang na rin, wala pang hangin. Wala pa rin unting tanga-tanga. Salamat po kabayan, salamat po. Yun, oh. Kumukulog pa. Oh, lakas ah. Yung oh, lakas oh. Para niyang hinihigop po. Salamat po kay Chito. Dito kasi ako mismo sa ano, mismong nasa open area ako. Dito ako sa amin sa Palapala. Beach kasi ito. Madami kaso pinalikas lang ng local government. Mga ilang kilometro din siguro to. Mga bihin natin na ano. Mga 60 hanggang 70 kilometers. Ganon, Joliver. Hindi nakakaawa, tabi-tabi lang. Oo. Tubig lang mismo. Ang usok niyan doon. Ano? Biglang bigla no. Kanina. Sunog na ang mga puno niya sa gilid. Sunog na yan. Tama. Nang 5.5k na nanonood. Sisigat ka dyan. Baba po kami. Sa may Agoncillo ko po kami. Miss Julie. Agoncillo, yan yung sa may parte ng Laurel, yan sa malapit do sa may bulkan na yun. Sa Agoncillo po ako. Nasa San Teodoro ako ngayon. Miss Nance Medina. Nakazoom lang ang aking cellphone. Camera, nakazoom lang siya. Mostly po ng taga Subic po ay naglikas na rin po yung iba. Especially yung mga taga Bilibinwang, Laurel. Yung lahat.
Kasi medyo mas malapit sa kanila doon. Likod kasi yan eh. Sa likod dumali yung kung ito eh. Pagputok. Yung sa amin, sa side, nasa front side kami. So yung pagputok yun yung galing doon sa kabila. Na pong ano man, Miss Fe. Thank you po, Miss Betty. Ayos naman Sir Michael. Ang iba lumilikas na yung medyo yung nasasakupan ng Agoncillo. Especially Bilibinwang Banyaga. Yung some part of Laurel lumilipad dito sa medyo malayo-layo sa kanila, especially dito nalipat sa Puok sa may parteng Agoncillo kasi medyo mataas tong part namin. Akala Dominic sinabla ng kahaw. Balik-balik ka na. Diretso sa atin eh. Katakot. Matalo na kaya sa ilog ah. Alin po? Nilulusong nyo na sa ilog? Iyan na. Pwede naman na huwata diyan. Ibaran nyo na lang din na medyo pagilid po. Okay, isang ganyo din sa mga water lily nga rin. Okay na oh, lumawak na.
Subic Ilaya. Ayan, look. Yan, ang ganda, oh. Sama ka pa. Lalagpit ako ha. Subic sa Lakeview dito sa ano, Subic Ilaya. Nasa? Ano ito? Subic? Subic Baywalk. Subic Baywalk. Oh. Wala ang hangin, humina. Tagal na itong nahimlay ano. Ngayon lang ulit siya nag-alboruto. Nagalit na siguro. Tamo para naglalabas ng mga itsura ng hayop yung usok niya. Oh.
Tapos yung kulay niya, oh, maitim yung nasa kanan, tapos yung nasa kaliwa maputi. Parang nag-aagaw yung kabutihan sa kasamaan. Okay, Jeff. Marami ka nahuli kanina? Dami. Lalaki. Oo. Saan kayo paikot-ikot? Dito lang? Baba nga. Oo, mababaw nga tubig. Mga kompa. Mga babae. Tama. Yung pala sinyalis na yata. Ay, Siguro kaya pumapunta dito yung isda. Gawa niya. Yun no, yung rescue. Galing po yan sa Vulcan. Yung nakikita nyo mabilis na speedboat po. Babalik po yan dito sa munisipyo para mag-report po mga yan. wala nang tao doon. Ano? Nalikas na kanina pa. Nalikas. Siguro. Minute. May matira. Huwag niyo daw uparang bangka. Sabog ang ano eh. Tumutaas na ng uso. Ang galing ng langit. Tinan mo parang may ano pa. Tinan mo langit. Bayo pa gano'n na. Kaya may bilog. Apa, kung mapapansin niyo po, bilog talaga siya. Bilog nga. Pabilog talaga siya. Na, baka kinukulat. Mga bunga nga rin na itot. Aba, sabi ko sa akin kanina, buhawi daw yan. Pare, nga, pakita mo rin. Laka na oh. Ayan, kung makikita nyo po, tingnan nyo po yung abo niya na kumalat na sa paligid. Yan na po yung nasasakop ng abo niya oh. Yung paikot na yan. Tapos ito yung mga kanina lang nilabas niya. Tapos yan, patuloy pa rin po naglalabas ng sobrang kapal na abo yung Vulcan. May parting yun oh, yung nilalabasan ng abo. Siguro sobrang kapal na ng bulusok nila no? Kung may tao siguro dyan sa taas niya, patay na agad. Nakaputi siya. Ganda ng suot. Ang naman ng suot. Nabilis natin yun naman suot ng aking model ng Vulcan. pa namang hindi na Yan, pumutok yan. lumawak na sabaw. Tagalan na hindi pumutok. Naipon na lahat ng ano dyan. Siguro nung ray para mayo. Mas malaki pa daw yan sa mayon. Kung yun daw wala, kung nakaabutan, ay, Bijoy, kung yun daw naabutang buo, mas malaki yan sa Everest. Oo, sabi daw. 16 laki ng pinagpatong-patong na Everest ang laki niyan. Kung yun naabutan daw buo. Nabasa ko yun. Sa history. Kung yun may nakaabot na buo, siguro din masasabi na ano. Hindi na pinaka... Ang laki na bunga. Oo, malaki daw yan. Hindi pa sinabi sa inyo, hindi sila nakinig kuya. Hindi na lalo na rin makulo.
Nakaan na tayo sa kayo, Batangas po kami. Patay naman yan. Patay. Lalim. Hindi. Patay yan. Yan, naglabas na sa manlubang mundo. Galit na yan sa tao. Marami nang makasalanan. Yan oh, pag nakano oh. Pagitan namin sa bulkan na yan, pero abot na abot po kami niya kung sakali kung talagang tuluyan niya sumabog, pero wag naman po sana yala. Ito mo, pero yung sinimula yung kanina. Ayan pa lang yung nasa loob mismo ng crater, ano? Ano yun, nasa loob na ito? Yun na. Ito yung tapat na naliliguan. Diyan kami nakaligo dati. Yung kabila, yung talaga yung parting mainit. Doon din yung binababa yung mga galing Talisay na turista. Doon pinapupunta. Ikaw yung nag-live, ikaw pa yung nagbabasa. Oo, bakit ba? Na level 3 na yung vulkan. Buti pa yung nanonood. Marong yan naman ko. Isali mo muna sa group. Hindi nga ako mahala. Ala mo. Isali mo nga, Aryo. Iba na kulay nito oh. Basta, mag-iingat na lang daw lahat. Aga na reflection na rin. Reflection na nga ta. Hindi po namin Read the book. dito. Ano kaya? Ngayon po ba? Hindi na tigil sa kakabulwak oh. Yan, malapit na yung kinatip eh. Kunti pa. Malabo lang po ang camera pero malapit na po. Grabe na yung tapo ng ano oh. Hindi pa naabot ang mga yaw. Ay, galaban ng hangin yun. Balik. Panay na panay ang yani ka na yaw. Kulog kayo. Live yan hanggang gabi. Vape is live, vape is live. Pinaludan na naman ako 140. Ako palobat na ako. 4 gig naman yan. 140. Yan, kinarat ninyo yung bakito ko yan. Nasaan na kaya? Saan kaya? Naku, yan, tumaw. Naku, Diyos ko po. Sumabog na yan. Dahil pag sanayon, mas maano sanayon. Yan, Walang sasala. Oh, kita-kita sa nayon yan. Sasala. yan, tinaw. Dito nga kayo. Magpulong na lang. Yan. Sa ilalim. Yan, ang laki ng sabog. Nagpatay mag, sumama na yata yung ilong Kastila. Yan, tinaw. Aray, bago. MCM ang gamit ko, Pops Aaron, single bat. Maganda lang ang gamit kong wire. Fuse Clapton. Palabad ng palabad ang ano na. Ngayon po, sa dalawang manunood yan. Sila ang magla-live. Tika. Tayo lahat. Agutan naman ito. Puro kakalokohan. Pops Aaron. Kaya dito mo bubuhok mo, puro kakalokohan, loko ka. Walang babagsak na bato, Brad. Kasi pag may bumagsak na bato dito, mga pulis.
Drug free na ang San Teodoro. Putit. Langya ka. Aaron. Puro kakaloko walid. Naghanap buhay. Sasagot niya ako eh. Ano binabasa mo? Sige, basahin mo. Naulala daw ng putik ko sila. Oo, abot silang. Ang kakalurang sa atin. Lugay sila. Buti nga at ano, tuwid. Aho! Aho! Hindi. Doon nga yan sa likod ng patak. Sa likod ng patak. Hindi ko nalim doon. Dilim ng langit. Tinan mo sa itaas, ang ganda rin ng bugalwa ko. Diyan tayo sa Ito itaas. Batangas. Ha? Ah, tinan mo ang itaas. Para namumulaklak. Oo. Tino. Ang lakas mo rin sa taas, ano? Taas yung taas. Nagdilim na po dito. Yan, ang lakas ng kita nga. Yeah, bumulok na naman, oh. Bumulwak Wala na na, uray. usuka na. Tabo na nga ah. Yan, naku po. Lakas na ng Ang lakas tabo ng putik. Edel. Yung mga titanting dinala na ng Cavite. Inilawas na ng silang. Yung mga matatanda na ano. Kailangang ilikas ng maaga. Nalayo na agad. Salamat pre, salamat. Sir Jay, kung tinatanong mo kung malakas ang usok na yan, malakas yan sir. Siguro kaya mong dangkalin pag kita mo lang sa screen. Pero pag nandun ka, di mo kayang di mo kayang sapuhin. Ang dami ng ano na kay Mero. 8K ka na. Nagsimula po 7 pa. ko ng 7. Ang dami mong reactor. Magbasa ka. Basta kabit. Hindi naman naulan ng ano. Latas mo yun. Bato at putik. Wala pa. Wala na yun at tubig lang yung nakaano doon. Ayot mga taga Dasma. Taga Gintry din ako. Taga rito lang asawa ko. Boom! Parang Paano nga mag-tour dyan? Sana? Di kayo ano, mahal din ang entry na. Oh my God. 300 din ang entry dyan, kaso hindi pwede ngayon. Subabog pa eh. Bawal. Bawal pa, mamaya na pag natingning ulit. Silang Cavite po kami. Silang Cavite yung iba. Sa amin po. Abot ka dyan sa silang. Ay si Alisa na yung nagtutor dyan. Ang kawawa dyan, yung mga naiwang hayop, kabayo, baka, kambing, tapos tao. 8 ka na, 8.7. 9. 8.9. Ang bilis lang kay merong ano. Hindi. Naka-ano lang sa Facebook, sa group. Sa group. Ang daming group na kay Sa laang yan. Kaso may nag-share. Kaya, Oh, sinare ko, tapos ay nag-live ako, sinishare ng iba. opo, totoo yan. Parang ayaw ko na. Nanonood. Abot na yan sa Cavite. Sabi ni Kuya Tori, ba't gaya mo natin? Hindi ako
nag-aad. Hindi ko lang alam kung abot sa Gintre. Baka, pag hindi natigil to, abot yan. Carmona, malapit lang din yan dito. Dito lang yan eh. Yan. Carmona, Laguna. Suffer. Abot daw sa Dubai ang uso. Ay, iba na iyo. Hindi po naulan dito. Kanina kay Friday din ni nakatutok doon ang camera. Saan? Ang tanga na kay Friday, din nakaharap, nandun ang bulkan. Ay siya, abot yan sa Gintre. Pag ganyan, may gabok. Din nakaharap ang cellphone. Dito, naamoy na sa asopre. Ang tanga na cellphone. Opo, nasa bukla po yun. Pero hindi nakakabot. Mamaya cellphone niya yung sira. Wala kay sira. Papatayin ko na akin. Mamaya sira pala ito. Ay nako, papatayin ko na sira pala ito mamaya. Nasisira na, dadalawa ko pala. Tatlo pala. Yan. Papatayin ko na ito, masisira. Naghahang ng cellphone. Mamaya gabi, na? Finish ko na. Yan po yung update ngayon po sa TAL. Yes po, naulan po ng bato ngayon po. Naulan na po ng bato po, sir. Naulan na po ng bato. Ayan, kita. Naulan dito. Si 15 views naman ang akin. Makukurakot. Salamat ilon. Palisay ay ang government ay nasabihin naman. Dali pa Batangas po kami, mataas na kahoy. Sabi na playa ni Mapula. Galite. Opo, kita din sa lumang dita. Init dimaan. Bigyan sa bigas. Bigyan sa kanya. Ang kapal na ng osa, oh. Salamat to mga kababayan. Yan ang Tagaytay. Di na yung Tagaytay. Tagaytay. Yan. Ay, iba pa yun. Iba pa yun. Kita ka sa Mars. Tatlo. Papunta kasi sa sila kung sa Cavite yung hangin eh. Kaya mas makulit.
Yan. Yan, lumakas ang alon na. Yun lang, may mga ano na, rescue. Ahon ata kami. May rescue. Bakit? Bakit? Ahon ka tayo? Wala na ninyo rin upuan? Ahon tayo, mami? Hindi. Oh. Hindi tayo ahon na. Ano naman? Ang layo naman. Alin? Sa kahoy? Tayo? Yung mga bata ba? Nawala ko sinilas. Mahama? Babe! Dali mo cellphone ko ha. Babe. Lagay sa kabuso-buso ka. Buso-buso. May malapit na sa inyo doon guys. Sa lawa na. Oh, wala na. Pinalis na lahat. Ay! Try kayo. Ha? Try kayo. Wala ko may bait. Ala, bawin na ilagay ito na. Ay, di na. Concentrate kayo, Chow. Concentrate kayo. Hanggang dumala. Taal, Huwari, Taal. Bulkan Taal. May rescue na. Maliliit na ano na. Siguro yung lava flow na yun, siguro yung anong yun. Hindi lang kita at maliwanag eh. Yan nga po, nakadalawang lindol na. Nakadalawang lindol tsaka medyo mahihinang lindol.
Kasi nakaupo ako ngayon dito sa buhangin habang nagbibideo. Kaya ramdam na ramdam ko lindol. Diyan kanina pumunta yung usok eh. Nandyan yung Limeri. Lahat mga taga Lumalipa. Hindi pa umabot diyan at baliktad ang hangin. Pa Cavite, Laguna. Yan. Sigurado yan diyan. Carmona. Hindi pa natigil ang ng usok. Tuloy-tuloy pa rin. Wala pa naman. Thank you, Paps. Thank you, Paps Arnel. Pakabitin na kay Pisan. Tagaytay daw, Minal. Matraffic yan. Sigurado tayo nanonood. Salamat po. Hindi ko lang alam kung suspended. Parang hindi. Wala nang naliligo. Wala nang naliligo dito. Hindi umulan ng bato sa amin. Alis na kami. Sama ka, hindi. Saan? Gusto ka na? Saan kayo? Saka ako. Saan kayo? Tutulog doon? Kira-kira dyan, may wifi doon. Lakad kayo. Tapasok ko bukas. Tumigil ka. Bakit? Tanga ka ba? May pasok ako bukas. Oh, Lipa Batangas ha, Lipa Batangas. Pero taga Cavite ako, General. May Palapala. Barangay San Teodoro. Siguradong magbabagay yung niyan, bungangan niyan. Hindi lang makita at may araw pa. 55 years daw to. Ngayon lang ulit pumutok. Noong unang pumutok daw, mga 55 years. Ang tagal na. Lilikas sana daw kami papuntang Cavite sa Gentry. Kaso baka doon din papuntang Usok. Ayan nga. Mahirap na. Yan, tignan nyo yan, oh. Yan. Kakaiba. Abot ga usok sa Amerika. Sigurado mga isda dito, dudoong dito mamaya. Yan. Sigurado mga isda dito mamaya. Kasi noong unang yung uminit pa lang yan, uminit lang, hindi sumabog. Ang daming patay na tilapia, bango, sari-sari na. Eh paano pa kaya sumabog?
Sigurado yan. Oh, marami dito. Mga ilang buwan na naman na walang laman ang dagat. Sigurado yan. Walang mahuhuli. Hindi na natigil ng ano ng usok eh, kakabuga. Puro hindi naman yung usok na hindi basta lalabasan kung walang apoy. Ano yan eh, sobrang laki na ng usok. Oh. Mas makikita daw ito lalo kung gabi. Mas ano yan. Yan na, Tolarital Volcano. Dumali na. Nagwala na. Yun o, nalindol. Nalindol oh. Nalindol. Oh bro, hindi lang makita kasi nga maliwanag pa eh. Pag ano, kita-kita lalo sa gabi. Pumutok tal yung ano, Tal Volcano. Ay, iwan sila, mami. Sino pa? Janet, ang mami. Oh, lakad na kayo. Oo nga. Yung pera ha. Yung pera.
Arande, patambay sa kubo nyo ha. Kumahari kayo na ipunan natin ang matatanda, bata. Medyo lumayo po tayo kasi sinisita po ng pulis. At alam po na nila kanilang mga gagawin. Nabisyoy na nakikiusap na iwanan muna ang formal dagat. Sir, kaya hawak lang ako ngayon. Tiyaga lang po. Tiyagang naghahawak po ako ngayon. May live update po sa lahat ng buwan. Yes po, ito po yung live update po to. At nakataas na po sa level 3 na po. Kinas na po sa level 3. Okay ka nga mawak. Right now daw. Ha? Right now. Right now? Monitor natin 3 oras na. Magpa 5 na no? At hindi 3 oras na. Ayan po, lahat po nasa tal po. Ingat po. Madami nakatira dyan eh. Dyan sa tal. Ayun po. Bumaba na yung kanya eh. Inabot na sa baba yung kanya oh. Pag panang usok. Medyo hindi na masyadong malinaw yung capture niya. Okay po. Nakatakip naman po kami. Ito po yung live update po ngayon ng Taal. Ay, kalapit namin ang bundok. Ayun, no? Kita, Kita mo? Ayan yan na. Ayan yan. Nasabog Babang yan. na ano na ulit. Nasabog pa Nagalaw na ulit. Ito po, Panginoon. Sana umulan. Sana umulan. At pag umulan talagang ano. Ineng, ay, tutoy ha. Basang panyo ilalagay mo sa ilong. Ayan no, Ayan, oh. Diyos ko po. Isusun ko.
Kitang-kita. Yung usok Si na Pauline, parang nanonood. kalamoy buhawi siya, yun, nalaki pa, Ayun, no? Kita mo na. Ayan, panoodin yun, Hindi nga, nakabidyo nga eh. Naputok nga ang talbukan. Sabi may panoorin. Oo, kakutakot. Panoorin nyo. Ay, si Tutoy ha, basta pagkaya ni umulan, ang basang tawid nilalagay na, ay! Natiklak nga kasi nga, naputok nga. Nakaputok na daw yung isa yung maliit. May pintuli. Yes po. Spray na lang po yung mga taga-taal. Sorry po, nakakuha ko po yung camera. Yes po. Yes po, sobrang lawak po ng usok niya. Napakalawak po ng usok. Ayan po, pataas po yung usok niya. Yes po. Yes po, live update po to. Nakataas na po sa level 3. Yes po. Ayun, malakas pa. Umabot na din dun sa ako, no? Bumaba na yung kanya eh. Pag kanya eh, laban niya eh. Baka mag-brown out mamaya. Di Pag-brown out? Pag umulan. Yes po. Muulan pa rin po ng malilit na bato. Aabutin na po yan. Ayan po. Umabot na po siya ng ay baba. Yung usok niya. Pababa na po yung usok niya. Yung pagpampo ng laba. Mga bato po yan. Umuulan po. Umuulan po ng bato. Ay, ilan di? Umabot mo sa ilan? 21. 21 di. Wala ka nang share. Mayroon na ata, nag-share na. Ayan po. Nasa Tagaytay po ako. Siguro po, abot po yan. Ayan po. Bumaba na po yung kanya eh. Ayun, bumaba na yung laban niya eh. Nabot na din, pababa na din eh.
Ha? Yan, sabi ni Marina, ano, Alin? kakatubig na raw. Kakatubig, saan? Tagaytay po ma'am, Tagaytay po. Lumakas na nga. Lumakas na, oh. Sumabog na po ba? Hindi nga po namin alam kung sumabog na yan, oh. Usok pala. Pero sumabog na yan, oh. Ganyan itura. Sumabog na yun, Madaya? Time yan? Oo daw. Sumabog na daw. Hindi sumabog na Pero bakit hindi lumindol? Ang pagtataka nyo, hindi Nag-lindol na sa dito. Tagaytay. Taong nagkaroon na sa ano. Alayo na ako sa lupin. Uy, magsilikas ka na. At dahil na yung ano, sasab. Hindi mo pumabon ng puro abo ng bato. puro abon na mga sasakyang nadaanin. Naulan na ron ng Alam mo, buhangin. tinatamad Ba't mag-video buhangin kaya ng kayo? ulan? Baka abo. Kailangan may pasok ng mga damit. Kayo aking papasok. Mga tao rin naglilikasan na eh. Saan na? Sa malapit ng bar. Ay, hagip niya ng Talisay, Batangas eh. Pwede, ay talisay naman yan eh. Naku po. Hindi tayo nakakakakot dyan. Hindi kaya po noong bus. Ang tiyuhin ko nga ay nasa Spain, sabi niya. Diyos ko po, panalangin po para sa Talisay, Batangas. Abot yan. Ay katabi yun eh. Ang tiyuhin. Lawa na, dagat lang. Palibot sila ng dag. Yes po. Dito po sa amin, bato po. Ito po yung bato na papakita ko po sa inyo. Ayan po. Hindi lang ako makataas ng bubong eh, kasi babasa po yung kuwang ko. Cellphone. Kaya di pa ako makakita ng bubong. Ayan po. Wala pa yan po. Dito lang po sa Tagaytay tsaka sa ibang part po ng Cavite. Pero makulimlim na po dyan eh. Gabi. Gabing kidlat yun ah. Hindi po banat. Yes po, medyo malalaki po yung bato na kuan, maliliit po siya. Ayan po. Yes po, live update po ito ngayon sir. Mga ma'am. Live update po ngayon. Ito po yung nangyayari ngayon po sa Taal. Yan po yung kuan ngayon. Nangyayari po sa Taal ngayon. Ayan po. Live po tayo ngayon. So na po siya eh, level 2 na po. Inaas na po sa level 2 na po. Ilang percent pa yung battery ko? 29. Ang tago. Ayan, sakta ko. Nandyan o. Hindi ko lang po ang masasabi po.
Anong barangay na nakakasakop dito? Barangay. Barangay Tolentino. Mas malapit ito sa pagpaganon sa Talisay. O pa? Kaso mo, nababado, delikado. Delikado Ayaw. yun. Kasi sa road, bilang pa na talaga yun. Yun, hanggang magandaan yun. Level. Blue. Oo, kanina, putik pa. Putik. Ulan eh. Pero gagawin yan. Wait lang nga. Tuwang ko lang. Hindi ba siya matatakpan? Hindi. Hindi naman. Susot na. Parang maganda yung kanya eh. Capture niya. Nadami, naulan na. Dek pa nga nito. Ngayon na naman. Alam mo sa manaw kanina. Mas marami sa akin, be. Alam mo. Di ba ako nagpaparami? Si ano yan? Nag-text si Sir Chester. Ang sabi ni sir? I don't know. Tingnan mo, di ko talaga ginagalaw. Wait, kaya si Sir Apollo. Pakitext. Dali, ano ako. Level 2 na. Nag-chat si Sir A. Kanino? Makapag-duwal ba? Pwede ka nga ni kayo nag-10 years. Kay Jan o. Tingnan mo kay Jan. Ano ba ang krumi ito? Ati Shailin. Anong nakakapulog to eh? Hindi ako kayo Magsuot ka na daw dyan ng mask. Pinubo ka na daw. Ha? Ito time, lovely ako.
Yan. Natingin lang mangyayari. Time lapse. Shout out nga pala. Uy, nakakapag-charge ka dyan? Yep. Ano nga, pag-charge. May pumula dun, oh. Bandang baba. Yung lumiyab. Ayun na live, ma'am. Live. Nahulog yan sa maling tao. May move mo pa nga. Forward mo nga to. Wala na. Ang baba. Yan. Yan ho. Yan. Oh, nakiblat. Eh, choose nga lang yan. Maniwala ka dyan. Di mo na videoan, ma'am. Dami para na gagawin mo. Gusto ko din ng gano'n. Hanapan mo ka din ng gano'n. Ayan, may ganun. Ayun. Bama ko. Kitira ka. Oo. Nakakatakot. Diyan makikita. Ang haba niya, no? Wag lang. May dita pa na. Kung nakaligas agad yung mga ako nagpan dyan, nakatayo ano. Manalo is one shot.
Yes po, nakacharge na nga po. Nag-charge na po ako. Ngayon lumabas. USB fusion. Naka-star alert number 3 pa rin. Yes po, tuloy po yung live update to hanggang mamaya po. Ito. Hanggang mamaya na po to. Live na po to. Pag lang mawala ng wifi. Yeah, there is. Yes po, may nag-warning po sa amin, may nag-warning po sa akin. Cellphone ko. Naka alert number 10 na po. Nung public ko sa'yo. Baka iaasahan yung pag lindol po. Want to see that I will go. Ano yun? Wow, he just decided. Public mo nga. Crazy. Makita pa yung pagkidlat. Oh, one more. Ang bilis ng kidlat po. Wow. Crazy, one more. Ay, bako na. Yes po, Tagaytay po ako. Nasa Tagaytay po ako ngayon, sir. Dito po ako ngayon. Yes. Naka-ako na po, naka-alert na po siya sa number 3. 23. Ayan po. Halos po ikuna na po niya. Sasakupin na ng usok lahat ng talpo. Pega kaya natin. Kaso mahirap eh. इसे सही है. Wala na. Görüyor musun? Wala na. Wala na. Hindi eh. Ganun eh. Görüyor musun? Görüyor musun? Yes po. Yani görmüyor musun? Karşısında işte karşında yanan. Pero yung tal po, nilamon na ng usok. Orası ada. Burası şey göl. Gölün içinde de ada var. Gördün mü? Şimşek çakıyor. Evet. Yan po ang
Kanina pa yan. Yes po. Yung mga nasa Tagaytay po, magbili na po ng mas. Sa lahat po ng... Yes po, patuloy po yung nagkakampo ng usok. Mabot na lang kwan eh. Baba. Mabot na ng baba. Oh, yung laban niya, mabot na. Ayan o. Sinakap na lahat. Brava yung tubig oh. Nagpa na nga yung ano. Abo na yan. Inabot na dun oh. Patay na yan yung mga isda yan. Nandun po oh. Patay, nandito na lang ano. Buti ito hindi pa nagaputo. Saan yan? Bangkay Gusil, Batangas. Saan yan? Pinapalikas na. Yung dito malapit sa butan. Oo. Wala pa na yung mga haji. Bakit wala pa man nagtatakbo ng mga sasakyan, ng mga bangka? Hindi, kanina ata. May nagsilikas na kanina. Siguro maaga pa, pinalikas na agad na, no? Yeah. 40 minutes din yan yung takbo sa bangka, papunta dito. 40 minutes din. Buusan ng tubig na mamatay ang apoy. Gago to eh. Yaman na. Yaman siya. Daming viewer na ko pala. Ba? Lebron? Si Lebron James, Lebron Ay, doon na rin ako ni Lebron James eh. Laki oh. Yung inangat lalo. Hindi pa tumatak masyado yung Tapos kanina ang pinatingin ko sa'yo, di bandit pala. Alak na Barret. Ganyan din. Yes po, live update po ito ngayon. Kanina, ano lang kanina eh. Naka-alert na po sa number 3. Kanina, ano lang yun. Naka-alert na po sa number 3. Maganda si... It's wait. Ngayon, itim na yan eh. Kasama na kasi ng abo. Taas na. Ano yung video mo hanggang taas? Ayun o. Yun. What's that? Nakakindlat. Yung nagkukunik niya sa kidlat. Sa ano? Hindi. Hindi ba yung Laguna yun? Oo, pati Laguna. Buti na nga po yung Laguna. Pamuna kabitin ulan namin ng buwangan. Yes po. Yung abo. So dito sa amin po sa Tagaytay, bato po, mga bato po. May kidlat doon oh. Mataas. Mataas yung kidlat ha. Bato pa ba? Taas. Buti na po yan, silang. Malapit lang po. Volcano. So volcano is there? Yes, Left side eh? No. Not this one, not this small one eh? Not. Sa isang katawan na ng pagkabit Oh my God! You know. Oh my God, it's here! Sa gilid. Sa gilid. Oo, yung sa gilid, kumabog pa yun sa gilid. Tambo na yan sa Andito, kumabog pa yun.
Alas lahat na sumasabog. Diba? 3 oras na ba siya? Mahigit na. Mahigit mag-4 na oras na, no? 5:30 na eh. 5:30 na. Taba kami muna, maliligo muna ako. Bitiw. Kisan ko tawag mo, Sante. Ako na. Dito. Mapindot ko pa hindi ako marunong mag-buhok. Basta pa nag-con siya, nag-back erasure mo lang siya. Basahin mo na lang yung mga nagpupo. Hindi kayo mabagat na ano yan. Continue ba? Keep everyone. Tama siya. Bilisan mo lang. Ganto. Tama, ganyan. Mas makakita naman. Yes po, naka-alert level 3 na po siya. Narinig yan? Yes. Oh, narinig to ka talaga. Diyan. Diyan. Kaya dito. Pinalimutan lang ng pulis yan. Oo. Kaya lang. Tira tara. Oo. Tignan anong may abo. Tara, kuha na tayo ng simento. Dami ng simento. Yes po, nagdadasal na po kami. Isa lang po sana hindi dito mga boss. Mahal na tayo, may simento. Ito. Peace. Lang yung tignan. Cheers, Tagaytay. May lunch tayo sa Tagaytay? Oo. Oo. Meron nga. Kaya ang iba'y Kaya traffic doon ngayon. traffic. Wala Dami. talaga tayong liligasan. Okay na, boy. Mas maludi. 2.1k na views. Kasi ba't pod? Oh, maglaka na ng kapay. Kasi ba't pod? Naglalagay ka rin? Maglalaka na ng kapay. Ang ina, oh. Lakas pa rin doon, oh. Sumigilid. Like ko na rin, Darin. Ayoko. Why? Lulobot ako. Wala palang ilaw na. Wala ilaw po. Siya. Malapit na. Malapit na malabat. Stay safe po. Oh, galit na galit. Ang dami nag-ano. Wala. Bahala sila. Di ba hindi ako? Patay. Sige. Mabuhos na load. Gusto po ang load. Loadan niyo po para dire-diretso yung panonood. Para mo nagara. Mga chong. Puso ang likas. Wala kang sakyan. Ngayon, madulas ka mo daan. Madulas ang daan. Saka marami na patak na mga grab. Puro gabok. Tang ina, kalat na dun, oh. Oo nga. Sa gabi ka mo, magla-live ka ulit para makita nilang kulay, kulay orange yan. Sa gabi. Gabi na kayo. Oo, sa gabi kulay Ito, orange. ay, nag-orange, no? Ayan. Wala na din yun. Doon naman, no? Pare, dinis, pagkita naman, no? Dito nga, bubutuan yan. Ayun, ito mo, naputok pa rin dun, no? Bababa na nga. Oo nga eh. Sobrang lakas na nga nito. Lakas na dito, Kuya Mac. Parang butok na rin pa. Pumutok na nga, oh. Putok na mabaho. Wasak na yun. Wala na nga na sumbahay. Ganto po, kumikidlat na po ngayon. Ready na. Nasa lang na sa'yo, kapag ng talon. Malubat ko, malak. Hayaan na lang po natin yung mga tumatawa dyan kasi nagpapapansin lang po yan. Sila yan nasa kalagayan dyan, nasa ano. Ang lakas na po ng kidlat. Mayor. Oo. Lakas. Namumulan na po yung kidlat.
nito. Laban ng ano. Wawa na. Tama, idea. Hindi ako. Hindi ako. Ano ba kaya? Ay, di ba ako? Yes, happy or something. Yes, happy or something. Okay. Kanina 39, 30K. Wala na ko pa rin bumis ba? Oo. Negative na yun. Swabog na naman. Kumalat na lang kumalat. Ngayon, hindi na pumunta kung gumaling. Tawa yung iba mo. Mga reactor. Hindi naman. Ang mga basa mo na. Sa Taal po yun. Yung Tagaytay. Magkapot. Video lang yan. Kumata. Kinuhan sa raso. Ay, nasa raso yun. Yo! Ikaw naman ma. Anong oras na ba? 5:33. Magdadalawang oras na yan. 2 oras. Tatlo. 3, 4 na. Ang idlat! Ay, yung nga! Doon na ako sa kabilang yun. Wow! Lumabog na rin sa mga yun. Yo, swabog na nga. Lagotok na eh. Parang. Hindi naman puro kayo inisap. Lumabog na. Dami boy oh. Yan o! Sila boy! Ako, tsaka si Dave. Ikot lang mga yan. Punta tayong Tagaytay. Hindi malaman niya. Sige. Ilabi. Si Iska. Buwan na pinali para kay Aray. Sabog na no. Bito nga pa yung isyo. Lah. Pero men. Uwi ka na? Tang ina oh. Ang laki oh. Nakakatakot kayo pag lumubog yan. Hindi pa ka lumilisip dyan. Nakakot na ma'am. Ang gugulat naman si ma'am. Huwag kang ganyan ha. Yan na ma'am. Nakakot na lahat. Nakakala ko ilang minutes na. Wala pa naman 1 hour. Pag 40. Yan ma'am. 40 minutes. Okay, naka-timelapse na.
Ang dami ng reactors, ma'am. Saan? Hmm. No? Yung video ko nasa ano? Video sa akin dun. Tinan mo ko ilan na. Yung sa akin. Mamaya. Kasi, bakit ma'am? Marami na yun ma'am. Video lang, ma'am. Di ba nakatag yun? Yung nakatag sa amin? Tignan yung mga namin ma'am. Hindi pinapalit. Nariyan ko na. Hindi ka. Bago yung Abay, wala. Karina lang ako eh. Karina lang. Ang ino. Pwede na ipunin na. Yun nga, yung buhay kayo. Daw, sumawag pa. Oo, may nagbakuitan ng mga tao din ay. Tol, manahimik ka. Kita din yun sa ano lang. Ano sa akin. Mga ilang like na po ma'am sa'yo. Wait lang. Dami na nag-share post nun eh. Oh, kumikidlat pa ng pula eh. Alis na po kayo. Ayoko ma'am. 46. 46 ma'am. 40 seconds na. Abot na pala ma'am sa GMA Cavite. Ha? Malapit na siya. Malapit ko nang... Hindi ba ABS-CBN? Malapit ko sanang kuha. May Maynila pa yun eh. Tsaka yung Metro Maynila. Alay po tayo ngayon. Saan po? Patuloy po ako nagla-live pero hindi na po akong nag-ano. Naligo lang po yung ano nito. Ako po ito tayo na. Uy, ada di sunta. Dahil lang ito. Sana na lang ito. Boritan kita santo. Kaya ng car wash. Car wash. Hindi pa po natatapos ang kalbaryo ko. Ikaw naman maroon. Mga ngabit na ayun. Live na lang eh. Thank you po sa pag-live. Mas nakakatakot ng mga ano. Ba, naigot na lang ayos na. Hanggang muna abot din po ang... Ha? Bumilid no. Kita mong gapa na. Abot mo sa labo. Kaya nga. Sa video? Kita? Hindi ako makabot na sa Video, makita. Abot na sa Bicol. Kaya. Hindi na dito. Hindi pa natin. Layo ng Bicol lang. Ano sabi?
Ang dami na. Dami na. Di naman ako nakasalita eh. Ay, gabi oh. Yo! Di na tumitigil. Oh, hindi. Bibili mo na ako yung Yosef. Mabuti. Hmm? Mabuti dyan. Dumihan yung damit mo. Ah? Ay, dumihan. Oo. Pag nabas ka. Kaya nga hindi ako nalabas. Tingnan. Tingnan mo sa akin, oh. Dumihan ng mga kutsi. Dumi ng mga kutsi. Diyan pa tayong karwas. Bilaw-bilaw na ito. Diyan ako. Ikaw na. Bili na dyan para ikaw na. Kapatan dito. Pati sa Cubao pala? Abot sa Cubao? Oo. Abot sa Cubao kayo. Abot ngayon sa Laguna. Abot sa Cubao. Bukan na yan na maabot sa dito. Kaya na ano na yun. Kalat na sa dito. Ha? Ano natin bibili sila nito? Bakit? Bubong? Oo. Kalsada na eh. May kulay putit na eh. Ha? Kalsada, kulay alikabok na. Putit na. Sinilip ka nga kaya mabilis lang. Wala nang tao sa gitna. Walang warning, no? Napuputok na yung araw. Hindi naman lang yung lindol. Ayun ka, oh. Ano na, mahina lang. Sure tayo. Ganda. Buti, wala namang inabutan sa gitna. Go! Oo, ano yan? Kidlat na. Hindi kayo mag-evacuate ka? Dito lang kayo, bantay. Ako rin. Hindi, Hindi kayo natatakot na ayaw pa. Naka-Facebook live pa si Kuya. Yung batong malalaki. Saka na. Pag ganito nakalalaki yung bato. Wala na check-in sa inyo. Meron kanina pero nag-out. Ito yung Huwag niyo akong islam. Uy, ako. Keep safe everyone. No. Sarap ang buhay ah. Mas masarap pag walang buhay. So ko lang sa buhay ay yakapin mo. Ang itim, medyo Sa mata. Nakita ko may kasama na siyang iba. Tayo na lang dalawa. Sanang nandito pa. may mga bakay doon, no? Nasa. Kasi nga nasa labas tayo. Ilang level na? Level 3 man ulit. Level 3 pa lang. Level 3 na kayo. Kanina eh, nakabalita. Level 3 pa man lang eh. Di nagbabago. Parang nagbabago. Ganun naman sa gilid oh. Pumutok naman. Pumutok na naman. Meron na naman sa gilid. Palaging gilid lang tinatamaan, no? Yung ano niya, impact sa gitna. Pag putok sa gitna, magkakalat yun. Ah, pag pumutok sa gitna, kumakalat.
Abot na nga ang tubig oh. Tubig nga kanina oh. Abot na. Malaki din sa amin. Lumat na? Hindi. Sama. Ayoko naman talaga. Pangit ulit. Ilang beses ka makakita ng pumutok ng buhay? 30. Once in your life. Isa kamay ko pumutok eh. Oh! Oh my God! Ano yun? Puta! Ingat kayo kaya. Papaputok na ako kay kanina kaso sa kamay ko pumutok. Panisin na. Sa kamay pumutok na. Away ko! Pinapalibutan na yan. Wala nga makakaligtas na isda kasi pinapalibutan na sila ng mga ano, Police. putik. Oh my God! Okay, ano kay si Charlie kagani? Siguro, kasi sabi ni Charlie, papunta na dyan ang mga pulis. Nakahuli yun. Tinundak ko. Pinapalimutan. Nasakuin yung ano-usok. Sumuko na kayo. Bumabad kayo. Sumuko na kayo. Oh! Oh my God! My goodness! So happy So beautiful, kidlat! Volcan, Nutsal! The kidlat is colorful! Rain the rock! Rock is rain! Ang ganda. Ay, sorry po, sorry. Uwi na kami lahat, ma'am. Saan kami? Ang dumi ng phone ko. Nagpapaputok na ako kanina eh. Ganda. Kaso, kamay ko. Nasa tubig na siya, no? Or, charot, joke. Hindi ko alam. Tayo sa ano, sa... Mga putik yan, ma'am? Yo! Katawan. Nakikita yung kidlat. Yeah. Ganda. Send ko na kay Sister Ed. Ay, ang pangit ang labo. Dagdag pa. Why? Wow! So beautiful! Mama Mia! My girl, the mommy girl is mama. Kidlat is May nagko-comment tuloy. Ang saya pa nila. May nagko-comment dito. Ang saya pa nila. Kidlat is colorful. Tawa sila ng tawa eh. Si Ma'am Marie. Ay, oh my God. Kidlat is real. Diba? Kapag si everyone, now I am. Kidlat na damay.
kidlat is real because it's Sayang, hindi ko colorful. napicturean. Kinarilig si mom ka ganina. Sa ano? Sa kidlat is real. Mauna Oh. yun. Uyog-uyogan mo an. Sana po hindi na, huwag kayong magtawanan. Kasi tawa kayo ng tawa. Pray for Huwag kayong tumawa. Guys, pray for Oh! Oh my God. Oh my God. Sick ba yun? I'm sick. Isa ka. Nagdadasal naman po kami kaso sadyang na ano lang, na-attract lang sa mga kidlat. Kasi first time ko pong makakita ng kidlat. Hayop. Kuya, ikaw sana tawa. Mas maayos pa. Huwag kayong happy dapat. Nag-break ka. Safe. Please pray po tayo lahat for safety. Naman sana. Sana all. Horror to. Dami ng gan. Horror to, okay? What's that? Wow! It's beautiful! Beautiful volcano! Bumutok na. Ito na mo, nag-venture sa... Kami! Uy! Ano, Carmona, Laguna, GMA. Yan, madilim na yan dyan banda. Pero may nakita pa rin ako na ilaw sa pulo eh. Ayun. Hindi may nakita pa ako na ilaw dyan banda. Baka wala, mayroon pang hindi umalis. May nagbukas pa rin ng ilaw eh. Baka ialis din kami dito ngayon. Ayan, laki oh. Nakakita rin ng malapitan. Tinatawag na ata ako. Lahat ng bangka nakaangat na. Baka nga may tsunami. Nandiyan na ang lahat. May tao pa rin sa pulo eh, may ilaw pa. Lumalakas yung alon. Yan. Masisira at ano ko nito, lens ng camera ko kakidlat. Ayun po, kaya na pinahawak ko lang po kanina. Oo nga no.
Ayan po, yung mga pupunta ng Tagaytay po, wala na po, sinarado na po yung ibang mga hotel po, tsaka yung ibang resto po. Mga restaurant po, pinasara na po. Tanga. Taal po to, live po to. Hindi po to on lang, naka-live po to. Hindi po to scripted na live. Live na totoo po to. Ayan po, yung mga pupunta po ng Taal, huwag na po kayo pumunta kasi po wala na po. Pinaklose na po yung ibang one po. Yun o, parang sasakyan. Ayan. Oh, bulkan. Yung nakikita nyo sa libro. Nakikita sa Tagaytay. Ito yung pangalawang pumutok. 55 years na to, ngayon na ulit pumutok. Sabi nila. Yung una pumutok, yung nakikita sa Tagaytay, yung sa likod nito. Ito yung nasa likuran din pag nasa Tagaytay ka. Wala nang ilaw nga dun Yun yung nagpa-ilaw. Yun o, may sasakyan. Wala nang ilaw dun sa baba Pag yung papansinin po yung mga nagbabas na ibang nanonood po. Walang magawa yan. Kaganyan mga yan. Arte ng mga nanonood. Wala signal doon, hindi ako mapag-live. Oo. May ahon ako. Ahon nga ako mga. Yan, putragis na yan. Walang niya. Lakas ang kidlat. Lakas ang kidlat noon. Bakit tatamaan ako ng kidlat? Walang niya. Nako, ang dilim na din ni banda. Laguna. Pinapaahon na ako ng ano ko. Mami ko. Ba, pinapalis na nga kami
Bulkan sa Islad Mga Barangay ng Agancalo, Batangas. Pinakayuhan ang paglikas sa Ayan po, Barangay narinig niyo po yung Agancalo at Oro, nagsasalita. Batangas. Ang lahat ay magingat. Ayan po, patuloy po nag-update po. Nasa level 3 pa po. Ayan po, muulan na naman po ng mga bato. Yes po, prayer are yes po. Ay, patuloy po ngayon umuulan po ng buhangin ngayon. Patuloy po pong nagkukuhan ng buhangin ngayon. Ayan po, medyo madilim na po. So yung usok po, gabi po, napakakapal pa rin po. Yes po. Yes po, naligtas na. Wow! Wow! Gabi. Nakita niyo po, mga kababayan. Nakita niyo po yung kidlat. Gabi. Napakalakas po ng kidlat niya. Yes po, naulan po ng bato. Hindi po ulan talaga mismo, bato po yung umuulan. Yes po, malapit po Laguna tsaka Batangas po. Yes po, gabi po ang kidlat. Grabe. Guys, sakit. Grabe yung kidlat. Grabe po yung kidlat na. Nakita niyo po yung kidlat ko. Yes po.
At saka close na po yung ibang kantubado po dito ngayon. Kinus na po kasi wala na pong kwan. Pauwi na rin po yung ibang yes po. Nanangin na lang po tayo. Ha? Ha? Oo. Lakas ng kidlat kanina. Lakas. Kidlat. Simula pa ang kwan. Nagsimula yung kidlat pababa. No. Lakas. Pinagkapunik yata yung kano, kidlat, ang bulkan. Ngayon, no? Lakas. Tapos kulong. Naglindol naman eh. Naglindol na ba? Oo, napaupo ako dun, biglang naglindol eh. Ngayon, naglindol na naman daw po. Naglalakad ako kanina eh. Madali lang eh. Lahat, nagsarado na eh. Pati yun dyan sa kabila, nag-uwi na yung mga gis eh. Sa lahat pa po nung pupunta ng biyahe papuntang Tagaytay po, wag na po. Tawado na po at lahat po ng kwan dito, ng hotel po. Hotel. Katas po tayo sa level 3 po. Grabe. Karakot sila yung mga tao. Sa Starbucks na, nabruwi kami. Siyempre, ang kanyan eh. Sarado na bigla eh. Sila sarado na. Tawag siguro sa management, tawag siguro yung manager. Hindi natin kita yung liwanag ng putok mo, no? Hindi, kasi nasa gitna yan, kaya hindi makakita yung kanya eh. Pag apoy niya eh. Sa ilalim. Nasa kanyan eh. Gitna. At saka ako naman yun. Talagang hukay naman yun. Gitna niyan. Ilalim. Kaya ganyan. Kung nag-sibit, pataas eh. Ayan po yun yung taas po. Patuloy po yung nagkikidlat. Oh. Patuloy po yung tulong po niyan. Tuloy yung putok eh. Yun po, nagataas pa oh. Ano yung year daw ito na bang? 1977 lata yung last. Sabi? 1977. Nakita ko dun sa P-Box. After nakita? Then, tinignan ko sa P-Box na 1977 yung last na one nito. Pagsabog. 1977? Oo. Bata pa. Wala pa nga ako. Hindi pa nga pinapanganak niyan eh. 6 na taon pa. 1977, 70 5 taon pa lang ako. Oo, lumalabo. Tula ng hangin. Nagano po. Yes po, nakasuot po kami ng mask. May mask po kami suot. Grabe nililugod sa laba. Hindi, kon lang yan. Bubuhusan na ng tubig yan. Ganyan. Bubuhusan muna yan. Pag binuhos mo sa tubig, babarayan sa mga... Ay, yung one, yung buhangin. Baka Mawalisan. Hindi, yung mga kidlat lang. Kidlat? Lakas ng kidlat eh. Parang inubo tuloy ako ah. Tatagap yata ako ah. Wala, di makakita ang laban yan kasi nasa gitna eh. Paano yung mga nagbuka? Nag-cancel? Pinakancel yung ano niya? Oo. Nag-cancel yung book. Mga bote mo? Uy! Putang ina! Grabe. Parang may punong gumanon. Nakakatakot. Doon ang gagaling yung sa baba? Oo. Sa baba nang gagaling. Yung energy pa niya. Nagatulik pa pala yan? Oo. Ngayon ko lang nalaman. First time nangyari. Ngayon ko lang nakita ko.
1977 pa nga ito. 1977, yung last. Yan yan yung pelikula niya Richard Gomez. Pati ni Regina Pau. Si sino yun? Don Zulita. Pinasakari Estrada. Nagsasakaya sa mangka, nag-aaragawan pa. Ayoko na, takot ako. Lapit, lapit. Lapit. Dating pa si sir? Dating pa si sir? Hindi na po patay, sinabi ko mula ng bato eh. Dami na nga umuwi ngayon eh. Tsaka kung kasi pinasawa namin lahat ng kwan. Lahat ng hotel, pati restaurant. Deck Hotel, sarado na rin. Sigurado, pati restaurant. Pinaulan na siguro yung guys. Sa ibang pinakuha na. Meron na sa iba, restaurant. Opo, hanggang ngayon po, topic pa ngayon hanggang ngayon kasi pauwi na po yung iba. Pauwi na po yung iba kaya topic na po. So yung kasama dito nagulat siya eh. Wala pang kwandi. Ayan po, hindi natin masyado makakita yung talpo kasi madilim na po. So ngayon, ang makakita lang po natin ngayon din po ay yung usok at yung pagkikidlat po. Dito na po ako nakakon eh. Dito po ako kasi naka-duty po kasi ako ngayon. Babantay ng hotel. Yes po, wala na pong tao sa tal. Grabe.
Hindi po, iiwanan ko lang po to dito. Naka-live lang po siya. Iiwanan ko lang po. Hindi na po masyado kita ang kanyan. Dahil po, madilim na po. Kitang-kita pa, no? Yung ano lang, yung usok, makakita dyan. Yeah. So yung sa tal, di na yan. Madilim na. Kaya hindi na kasi ang kanyan. Ang butas. Butas. Gawin ka, no? Laki na. O, bato na ulan, oh. Kaya nga, puro na bato. Thank you rin. Ala, ang lakas ng kidlat. Nak. Yun. Outside na. Medyo madilim na yun. Midnight ba to? Night mode to eh. Ano kaya pag night mode niya? Buli ka na mo. Liwanag. Ito, nagsimula siya sa maliit po kanina. Hindi pa masyado makuha yung kanya. Oo nga po. Sana wag nang kwan. Tumigil na. Hanggang umaga pa yan. Sigado, hanggang umaga yan. Kaya hanggang umaga pa yan. Bato yan eh. Bato na may halong ulan. Ha? Iya sih, betul. Bukan dun sa ano, hindi lumikas. Yung usok ko. Yun nga po usok ko. Ayan po. Yung taas po. Patuloy po yung pag-idlat po. Yung taas po, patuloy po yung kumigidlat. Ayan po. Ayan po yung taas na galing po yung usok po yan. Sa loob po ng usok, ang lakas po ng kidlat. Yes po, iba po yung kulay sa kabila. Yung sa kabila po, madilim talaga po. Kaya po yung nasa Laguna, talaga pong madadikukan po sila. Safe to, nasa pa kanina eh. Nasa Batangas na papunta yun eh. Tapos yung Laguna. Patiyaya natin. Kasi yun na lang nakikita eh. Bagang parang fireworks nga yun.
Di mapapayag. Parang fireworks na yun. Tatlong taon na ako dito, ngayon lang nangyari yan. Siguro sobrang init na naglupa yun. Ha? Sobrang init ng lupa. Hindi, tsaka bago naglindol, ay bago magkwanyan. Ilan ba yung paglindol niyan na Anim na sunod. Madilim na. Oh, ayun na, ang kalayo na ho. ayun oh, Lumabas ng kalayo. maapoy na. Ayun oh. Ayun oh, sabi mo, maapoy na kamo dun oh. Nag-aapoy na dun sa may ikon. Dun oh. Nagkukuha na, nag-aapoy na dun eh. Ay, siguro naglindol. Ay, siguro naglindol. Wala pa bang tinataas na ako? Ano alert? Ayun o, ayun o. Eh, baka kidlat yun. Ayun o, umapoy yun o. Kidlat yun. Hindi, apoy. Lumabas na kanina. Nagputok. Lumabas yung apoy. Mataas na talaga, malakas na talaga yan. Malakas na. Yung nag-aapoy. Oh. Ayun mo, tingnan mo mo, ba't pumupula? Ang apoy. Ayun oh, ayun oh. Yung bandang kwan dun oh. Kasalalim yung ano. Mansa ka kasi, hukay kasi yan eh. Lalim. Kaya hindi makakita yung laba. Yes po, nasa level 2 na po. Nakalot level 2 na po. Wala pa lang nag-vlog sa mga ano. Mga luma naman yung mga papalitan man lahat. Palitan ng bago. Opo. Tama na mga pin naman doon. Huwag naman yung bahala kasi paintong naman nyo yan. Okay. Wala na, sinakop na lahat ng tali. Ha? Sinakop na. Yung mga sigurado kanina yung mga rescue, siguro punta yan dyan sa Talisay. So, ayun po ang kalayo. Ayun, ano yun? Ayun o, yun o. Oh, yung kalayo. Ayun o. Yun o, nag-aapoy na o. Parang may love, diba? May laban na. Gawa pa ng kwan yan. Siglat. Wala pa? Hindi masyadong kita. Malang. Opo, may laban na po yung bandang di pa kita. Yun. Okay naman, kaya dito. Nag-uulan lang. Nag-uulan na rin about sa kanyang ano, yung mga buwang na malalaki, tayo gabog graba. So, hindi pa rin siya tapos. Abot Laguna ang ulan ng abo.
Nung umaga pa yan. Hanggang bukas pa yan. Uwi na ako eh. Yeah. Uwi na eh. Oo. Kasi wala panawin na eh. Hindi. Hindi tatanggap ng tatanggap ba ng guest? Tatanggap pa ng guest? Hindi. Wag na. Magre-refund lang. Ah. Oh, nagano na kanina, nag-upload ka kanina yung video. Kawawa nandiyan, hindi naglikas. Hindi, wala nang tao yan dyan. Kanina pa yun ang Marlis. Kayo na pa, bago magkuhan. Kasi monitor naman yan eh. Nakakita niya ng Pibo. P-box. Kita naman sa mapa yan. Nagkukuha ng vulkan. Kamalakas po yung kidlat niya. Yung ashfall, ang dami. Laguna. Yung Laguna, aabot ng one eh. Ulay ng abo na yan eh. Ay no. Pula dun no. Konting ayun, yung pula. Tsaka kon dun. Yung nakita kanina yung mga boy na... Kumikidlat dun. Yung nakita, yung dito parte sa gilid. Hindi ganong kita kasi ano. Oo. Malalim kasi. Sabi yung 50 eh. 50 yung palapag. 50 ang palapag ng lalim niya. May dip pa. Ilang lalim ba yan? Yung, I don't know. Alin? Yung ano ng bulkan? Ashfall? O yung lalim niya? Ay, yung lalim. Yung ukay ng tug sa may... Ayun ang. Sa bunga nga. Ayun o, parang may... Meron yung lumalabas kanina, nakita ko. Nag-aapoy yun. O yun, yun. Parang nag-aapoy baga. O, Ay. yun sa may baba. Apoy siya. Bakit nag-ano? Mayroon lang nag-ano, nakakita ng pag nag-ano ng tugan. Isa bagay sa Albayo. Ay, sa bagay sa Albay niya manano nakita tayo, nandun tayo sa Piduran eh. Ang layo natin eh. Mga patingin naman na. Madilim na. Ay, Madaling na po. Pero yung ano, malakas po yung pagkidlat niya. uuwi na rin kayo? Opo, pinagsara na po kami. Hindi na nga po. Wala na, hindi nakita. Wala na rin sa akwang ko. Yung kumikidlat na lang eh. Pero yung apoy nakita niyo po. Yung Hindi lang. Kanina yung ano lang. Kasi malalim kasi yan eh. Kanina nga, nag-apoy. Hindi po. Ganyan, totoo. Yung binibilang namin ng milk tea. Diyan sa Hyper. Ay, hindi to? Oo. Lakas ng kidlat niya eh. Po ko na nga yung sasakyan eh. Po abo na yung sasakyan eh. Mas puro puti. Hama. Tapos ng gillat sa taas.
Okay po, sandstorm na po yan. Bato. Medyo hindi ko nabasa masyado. Wala na yung apoy. Nasa Tagaytay po ako, sir. Nasa Tagaytay po ako. Yes po. Topic po dito ngayon sa Tagaytay. Topic na po. Mga pauwi na po. Wala na po makikita po, madilim na po. Ngayon po makakita natin yung pagpampo ng kidlat. Hanggang baba po siya. Yan po yung nasa Tagaytay. Ayan po makikita nyo po yung mga lightning. Ayan. Ayan po. Yung usok na makapal po. Diyan po nagsisimula yung pagkikidlat. Wala po tayo masyadong makikita ngayon. Halos silang oras na 6 hours adi. 4 hours. 4 na oras na. Ayan po, wala na tayong makikita ngayon na pag-usok. Ang makikita ngayon